Ya, betul.
Auto mo na Baliteyo. Right. Babardo ayo. Babar. Apa apa. Bakal kualitas. So na ay.
Hindi ko talaga mabalik. Tama rin. Sa kamera wala
Elite. Wala ba ng ayun? Kaya ang init ka to kay bakal kaya nga ano bilog na sila. Ano siputok ko kay
Madali yung ba?
na. Palit na ako. Sumanay naman yung age. Oo. Nga, yung palit. Sino ka na? Hindi na wala.
Wow, wow,
Ito nga. Ha?
ay. Yeah. Ulit na. Amin na amin na katokaan.
Ano tama? Wala sa call.
Kasi sa dulo nga niya. Nawara. Nawara. Ang bilis naman kaya.
Hello?
Balong, ang sabaw, bibig lang ang kurosya. Eh, bukan. Ang dapat matira. Natural. Japan. Siguro tadi dia ano kaya mundar sa ano. Ano? Right? Yan po ba? Ay, maputi. Kilo. Okay.
Yan na. Yung kumain. Ayun, ayaw kito. Sabi ni, mama mo, aga-aga, nag-ano. Hindi mo na dumaan. Paglawo. Wala pa kani. Napakariman ni Iman. No?
Sa masarap eh. Kilo.
Nilig sa saan? Payo. Pinahalo. Oy! Kabila eh. Kabila. Ano ba yan? Ano nyo?
sa tao. Ano nang tandang 5 karyan out. Tapos, ang ganda, 40. Kami lang taon. Yo. Sige na. Out.
Pinapakaray si Marley. Ito. Wow. Ulog.
Luwas na siya. Hello. Ito pa kaya? Hi. Mapakan
Masarap. Prato. Iba ko. Yan, eh. Raman, turan.
Sabi ni Mang, para pa rito. Ang kaso. Sabi niya dito. Ganun kung paano ba tayo. Ang bakal aunan yan ang buwan kapanga sabi ko yung sinayito ako mga
Tamban ko rin sa
Lamot.
mo. Hindi na ito. Una doon lang pero giniyo. Hindi ka tuloy. Ano? Bukan marka niyo. Hello. Aling lang ka? Bari. Ate sa pa man ito. Yung mga nanay. Kompor. Ano ka tuwan? Mabinta. Ban. Sabi ko pa nga yung mo. Kapag pinti ka pa. Pinti. Sige ka na. Okay lang. Kasi nga. Salamat. Bye. Ang mga
Mindset. Kamali. At ano? Tingkat sudah. Yo. Terberat. Ano ba? Hindi ko makaya inapas sa kawin.
madali! Abang ka ba? Tapos nyo. Tara mo nung... Taraman mo! Yo! Wala na yo!
Kampay. Tambay. Or ng kilo. Ay, so. Bo mamadugin. Ay, oo. Kampay. Ang baga. Ang Turay. Ano ba? Turay. Mga. Mo. Kung may buti talaga, karang kung Sabi mo
nga. Wag. Ako ba yun? Oo. Pero pa rin pag ipaputol. Diba? Igwa. Aba. Kamala. Bulsa sa baga. Aray. Siyempre, bulsa ito. Ay, grabe doon. Kamil nga na. Ito. Bond. Tapos, pinag-as.
Okay lang. Ano yun? Ano pa? Mamulit ka. Nakalimutan ito. Ano daw po? Di na mo. Di na kilo. Ayaw mo. Kukuha ka. Kukuha. Ayaw dahil ba? Bahala ka mo. Magmatikil. Kaya tumubog. Hindi matro. Ay, ito. Maratongan. Kaya ako. Hindi. Sinsing. Sinsing. Maratong. Ay, ito lang kilo ko. Hindi man siya. Sabi ba? Yun, Jay. Kilo? Kilo na baga. Okay. Okay. Sing. Ay, dyan. Hindi na ba ite? Kaya malala ka. Buha ka. Ate. Kilo ka. Kabal ka? Teka, pira. Pag ano?
Ha? Ay?
Maluto. Maluto. Ano kaya may maluto? Ah? Ako to. Ako to. No?
kami. Hindi ko pa tatanong. Kung baka ba, kung muli ng ano kayo? Akilo ko niya. Ano ka mo yan? Sunog pa.
Yeah. Bulaw. Kilo.
Hindi mo niya. Maluit.
Diyan mo na. Ano mo?
Ginagawa.
na. Ano ba yung? Ayun. Parang na. Ano ka pala? Liw at sa solid.
ako kaya ikaw.